So ito na mga idol, may dumatay mga idol oh. May dumatay mga idol oh. Sino kaya ito mga idol oh? Ayun oh, ayun oh, ayun oh, ayun oh, ayun oh. Si Giant mga idol. Si Giant. Ano idol, si Giant mga idol. Alright. Si Giant na mga idol oh. Ayun na mga idol oh. Ayun na mga idol. Ayun na. Ayun na mga idol, umiikot-ikot pa mga idol oh. Umiikot-ikot mga idol. Ayun na nga mga idol no. Ayun na mga idol, time check tayo mga idol. Napakasulit si Giant mga idol. First bird tayo mga idol oh. Giant. What's up mga idol, at nagkita na naman tayo muli. So yun ang may training ngayon mga idol na sa KFC, TGRC mga idol. So yun ang Carmen, Pangasinan. So yun ang magkasakit tayo ngayon mga idol no, at yung dalawang naka-derby natin ipapagpag natin ngayon mga idol. So magti-training tayo mga idol no. So let's go na sa EBSA loading station. Kumusta mga kukoy? Kumusta mga kukoy? So yun ang finally mga idol, nandito na tayo ngayon sa loading station ng EBSA mga idol na sa TGRC mga idol. At yun na nga, ngayon is August 14 no, Webes mga idol. At yun bukas mga idol no, Carmen, Pangasinan. So yun ang i-release yung ibon doon sa Carmen, Pangasinan mga idol no. Di natin alam yung distance, kung ilang distance mga idol. At yun ang ang dami na palang ibon yun mga idol no. So time check tayo mga idol, 8:07. So yun ang may na tayo dumating dito. Nagpa 8 na tayo pumunta rito no, at yun dahil may ginagawa pa tayo. At yun na nga mga idol no, so sa tayo, ito yung warriors natin mga idol. So apat yung sasakay natin mga idol no, iti-training natin. At yung dalawa nga dyan mga idol no, yung naka-derby natin sa naka-derby natin sa BBC yun na ipapagpag natin dito mga idol. So para naman kahit na paano may siya, may made to siya mga idol na self-toast mga idol. At yun na at mega shoutout sa Team Donate mga idol. So dito yung mga Team Donate mga idol oh. Si Mike Baluyot tsaka si Justin Balikaw na mega shoutout na. At yun, alam na bukas. At yun at sa mga kalapatis natin dito no, marami tayong mga kalapatis dito ngayon mga idol. Wala pala, konti na lang pala no, konti na lang nagkakarga. At yun syempre mega shoutout no, KFC, TGRC mga idol, mega shoutout no. At yun, ngayon na tayo nakabagsakay mga idol. So, Carmen, Pangasinan no, dahil sa siguro baka isali natin sa derby yung dalawa natin kung makauwi mga idol no. Ayan, susubukan natin natin dito itong dalawa natin. Ayun, so atin na yung sunod mga idol.
na dyan. Nandun yung pala pinasitter yun. Yung mga idol na nakapag-derby natin mga idol. Talpak na natin oh. Tanong sinusubuan yan. Hinihingi ko nga yung isa. Dana yung bigay. Ibigay niya. Balitang mo yung sinsi. Balitang mo yung sinsi para. Isa tayo para. Para. Isa na tayo. Wala ako. Wala ako. Pwes na isa. Isasalong mo yung ano eh. Yung mga idol na si Giant mga idol. Talpak na natin. Laban mo pa rin. Malapit na mo. Yun ang mga idol na magbabayar na tayo. Tatanong ka sa amin. May number. Paano ang daan? Mga idol na, tapos na tayo magdalpak mga idol. At yun ang ano, bukas mga idol na, abangan tayo na ito. So yun, samahan nyo ko magabang mga idol. Titingnan natin mga idol kung yung sa dalawa na itinraining natin yung mga idol, sana pumalo sila mga idol na. At yun, sasali tayo dito ng derby mga idol. At yun na, patibayan dito sa TGRC mga idol na. So yun ang hanggang dito na ito mga idol. At syempre na hanggang kita-kits tayo bukas mga idol. Bye bye. The next day. Kumusta mga kukuy? Yun na nga mga idol, no, let's abangan time. Yun na nga ano, so nag-release na nga ng 7:05 mga idol sa ano, Carmen, Pangasinan. At yun na nga ano, talagang tutok tayo sa araw na ito yun mga idol, no, at yun. At syempre no, sacrifice tayo mga idol, no, mag-aabang tayo mga idol. Titingnan natin yung dalawang isasakay natin sa derby mga idol sa ano, sa TGRC. KFC yun, mega shoutout to. Titingnan natin mga idol kung papalo ba yung dalawa. At yung ano, at sana lang no, may mid-toss din tayong dalawa ron mga idol. Yung sa ano, yung naka-derby natin sa BBC Season 5 mga idol. Yung nga sinakay natin kagabi mga idol no. At sana lang mga idol no, hindi sila mawala mga idol no. At yun ang ano, Carmen, Pangasinan no, distance mga idol ano, 152 kilometer air distance no. Yun ang ano, medyo malayo-layo rin mga idol no, di magkalayo din sana sa release ng BBC no ano, sa San Fernando La Union mga idol no, 165 kilometer distance. Ewan ko lang kung tama ba yung ano ko mga idol no? Tama ba yung hula-hula ko? Ayun na nga no, mega shoutout dyan sa lahat ng mga kalapatids no. Yun, maraming salamat sa inyo mga idol no. Dahil yun na nga no, sa patuloy na pagsuporta nyo sa Muntikon Channel no, sa mga subscriber natin dyan. At sa magsusubscribe pa yun, mega shoutout sa inyo. Ayun na nga mga idol na yan, darating yung ibon natin mga idol dito ng ano, darating yung mga ibon natin dito mga idol ng 8:01. Yan o, 7:25 pa lang mga idol no, 8:01 mga idol no, sa speed na 1.4. Yun na nga no, mega shoutout dyan no, sa mga nakapuling kagabi. Yung team donate, nakita natin mga idol no, malamang ito mga idol, mamaya mga idol, mag-iingay na naman itong team donate mga idol no. Sa speed na 1.4 mga idol no, sa mga malalakas na ibon dyan, tulad ng ibon ko malalakas. Ayun na nga no, talagang napakalakas ng ibon ko mga idol. Parang feeling ko ako nang humahanga sa ibon ko Sa mga solidary supporters dyan, comment down below naman yung mga humahanga sa ibon ko. Alright. Yun na nga no, at darating sa speed na 1.4 mga idol, darating ng 8:01. Ayun na nga no, pero yung ibon natin mga idol, sa totoo lang, mahinang nilalang yung ibon natin mga idol. Siguro mga nasa 1,000 or 1,1. Sa 1,1 na lang tayo mga idol na sa oras na 8:17. Ayun na nga mga idol. Sana pumalo sila mga idol no, ng 8:17 mga idol no. So time check tayo ngayon mga idol 7:26. Alright no. Ayun na nga no, PGRC, KFC yun, mega shoutout sa inyo mga kalapatids no, ng mga ano, ng mga malalakas kagabi mga idol no. Mga malakas mangasar. Yun na nga ano, mega shoutout sa inyo no. Yun, marami tayong kalapatids dun kagabi sa ano,
sa DFC load sa EPSA loading station, no? At yun, mega shoutout sa pogi nating coordinator, no, na si Boss Just Idol Calma Santos. Alright, yun na, mega shoutout, no. At syempre yung si Brown King nandun din, busy ka kayo ng mga gabi, mga idol, no. Ano, mega shoutout, no, kay Idol Boss Naimola. Mega shoutout, no, at sa mga kalapatids natin dyan na yung mga yun na mga subscriber natin dyan. At sa mga nakakapanood ng video na to, at ikaw, no, please naman, no, pa-subscribe naman, idol. Maraming salamat sa inyo, idol, no, kasi 1,300 plus na tayo, mga idol. Yun na, patuloy tayong dumadami, mga idol, na yung ipinramis ko sa inyo, mga idol, na magpaparapol tayo, mga idol, no. Hintay lang, mga idol, nakubos yung ibon natin, mga idol, namatay. Kaya na marami tayong ibon na wala, mga idol, no. Yan, dahil sa sakit, mga idol, no, na adeno, tsaka adeno, maraming sakit, mga idol, na dumapo sa mga idol, no, sa mga ibon ko, kaya mga tamlay yung ibon ko, at talos namatayan tayo ng ibon lagi. At yun nga, medyo pasensya na, mga idol, na hintay, waiting lang, mga idol, no. At yan, sa may mga bet sa ibon ko, no, sa may mga gusto sa ibon ko, no, ayun, bibigyan natin ng ibon yan, mga idol. At alright, no, sa yan, mga mahihinang nilalang, no, mga mahihinang nilalang line. Yun nga, dahil yung ibon natin talagang mahina naman talaga, mga idol, no. Kaya na, baka kung di man ako mapagpadulo sa mga lahi ng ibon ko, mga idol, baka kayo na makapagpadulo. Balato mo agad, idol. Alright, mga idol, so mayroon tayong mga ibon dito, idol, na umiikot. Ayun, mga idol, na nawala na kahapon na isang mga idol, isang breeder natin, mga idol, nakawala kahapon. Yun ang umikot-ikot, mga idol, oh. Hinahanap yung pares niya. At yun so ayun, mga idol, so syempre mega shoutout tayo sa mga solid sa ating supporters dyan, no? Solid natin sumusupport sa munti natin channel. Ayun, at syempre, no, at ayun, kaya alam nyo na kung sino kayo. At syempre naman, no, eto yung mga solid natin, mga idol, solid natin mga kalapatids. Mga kalapatids nating mga supporters dyan, no, si Red Check Love TV, yun, mega shoutout sa'yo, idol, no. Yun nga, no, at yun, talagang napakasulit yung idol. Napakasulit natin supporters to, no, si Red Check Love TV. At kay Renata Romero TV, yun, mega shoutout. Maraming salamat po, no, ma'am, sa walang sawang pag-support sa muntikong channel. At syempre kay Jason Lino, yun, na solid natin kung taga-subaybay sa video natin, mga idol, no. And mega shoutout. At kay ARS Love from Mexico, Pampanga. Alright, meron tayong mga idol, meron tayong pa-shoutout, mga idol, no. At yun kay Airwolf Pigeon. Tama ba? Airwolf Pigeon, aka Jay Espina. Alright, idol, maraming salamat, idol, no. At yun, dito pa rin tong idol natin. Talagang di nawawala ito sa natin mga video natin, no. Maraming salamat, idol. Yan na, talagang na-appreciate ko, mga idol, na yung mga bawat pag may nagko-comment sa mga video ko na to, no, talagang maraming salamat talaga, no. Maraming salamat, idol, dahil sa inyo andito ako, matatag pa rin. Kahit mainit yan, mga idol, okay lang yan. Magbibilad tayo, idol, mga idol, no. Ayun, at syempre kay Magtonga Angelo, yun, mega shoutout yan. Lagi tayo ito talaga, presento. Presento lagi. Tama ba yan? Wala, okay na yan. Pa-shoutout, Lebron Lockboy Donate Pooling. Yun ang from Nico Serapin. Yun ang si Rapian pala yan. mega shoutout sa'yo, idol, na team Lebron Love. Mega shoutout sa'yo, no. Yun, palas tayo, donate din. Donate sa pooling. Alright. Yun ang syempre, no, mega shoutout kay Boyet Duran. Yun ang eto, talaga manonood talaga ito si Boyet Duran from US, mga idol, no. Yun na nga, mga idol, no. Maraming salamat, idol, sa walang sawang pag-support sa pagmumukhang ito. Yun na nga, mga idol, na yan na nga, at sana, mga idol, huwag kayo magsawang makita lang yung pagmumukhang to, mga idol, tong gwapong mukha na to, mga idol, no. At yun na nga, syempre, mga idol, na, at yan,
Ayun na nga mga idol na yun, hindi tayo mag-isawa mga idol. Shoutout kayo mga idol sa mga gusto mo magpa-shoutout dyan. Comment down below mga idol. Comment down dyan sa baba na comment lang mga idol. At syempre sa next video gagawin natin ng shoutout. Yan. Alright no. At yun nga no. At syempre mga idol sa mga yan na nga na sa mga supporters natin dyan, sa mga solid natin supporters dyan, please naman na pa-subscribe naman, pa-follow din naman mga idol na pa-support nito nga na Aliano Love, yan sa utol ko no, pa-support mga idol at yan. At yan, pa-support Aliano Love at syempre sa Jojo Boco Vendors yan. Jojo Boco Vendors na please naman na pa-support ng Jojo Boco Vendors. At yun nga mga idol na syempre, let's abangan na tayo mga idol. At ito na yung tamang oras ng abangan natin ngayon mga idol. At malapit na yung mga warrior natin at nagkukumahos na yung pauwi sa loft natin kung may dumating. Pero malakas yung loob natin mga idol na darating yung mga ibon natin. Pinakaya natin na maiwagan tayo yun mga idol. Kaya malakas yun mga idol no. Yun na ano at mega shoutout yung Kapitan Kap, mega shoutout sa'yo. Ano mga idol na 8:14 na mga idol at yun darating ibon natin mga idol sa oras na 8:17 no, speed 11 mga idol yun, mahinang nilalang ang mga ibon natin, napakahinang nilalang mga idol no, laging 11 or 1,000 or bababa pa sa 1,000. Pag ito bumaba ng 1,000 mga idol ayoko na ano mga idol at maraming salamat sa inyo mga idol sa mga solid natin subscriber dyan. Mega shoutout sa inyo. At yun nga ano, at na-excite ako mga idol mag-abang mga idol May dos natin mga idol no, yung dalawang nakasali sa BBC mga idol na ano, na dalawang warrior natin darating sana mga idol no, darating kaya. Yun nga mga idol no, sa ulit sabangan mga idol. At ito na napakaraming mga warrior mga idol no. Yun nga mga idol no, sa nanggaling natin sa ano mga idol, nanggaling natin sa Carmen, Pangasinan. Yun nga, sobrang dami ng warrior mga idol, mga idol na nagkukumahos pa uwi mga idol sa kanilang mga loft mga idol no. At yun nga na sana na may ano tayo, may dumating sa atin mga idol, 4 mga idol no. 4 sila mga idol at yun inaasahan natin si Giant mga idol. Si Giant na po ano, unang darating si Giant kayo mga idol. So yun na ano, abangan na natin. So ito na mga idol, may dumating mga idol oh. May dumating mga idol oh. Sino kaya ito mga idol oh? Ayun oh. Si Giant mga idol. Si Giant. Ano mga idol, si Giant mga idol. Alright. Si Giant na mga idol oh. Ayun na mga idol oh. Ayun na mga idol. Ayun na mga idol, umiikot-ikot pa mga idol oh. Umiikot-ikot mga idol. Ayun na nga mga idol no. Ayun na mga idol, time check tayo mga idol. Napakasolid si Giant mga idol. First bird tayo mga idol, Giant, napakalaking ibon nito mga idol no. Ayun na mga idol, napakalaking ibon mga idol. 8:17 mga idol, saktong-sakto yung hula natin mga idol. Yun ang ano, para tayo manghula talaga nito mga idol no. 8:17 darating ibon natin mga idol sa speed na 11. Alright, Giant, napakatigas mo Giant. Yun ang ano, speed na 11 mga idol, saktong-sakto mga idol. 8:17 mga idol no, alas 8:17 in punto mga idol, dumating si Giant mga idol sa speed na 11. Alright, goods na goods mga idol. Pagdating ni Giant mga idol no, talaga napaka-chill ng lipad niya mga idol at rumonda-ronda pa mga idol, umikot-ikot pa mga idol no. At yun na mga idol, talagang napaka-thankful talaga mga idol. Giant, ang lupit mo, isa kang alamat no. At yun ang ano mga idol, mamaya mga idol, may loading na naman mga idol no, sa BBC na ano, yung ano nila, yung tawag ito, yung club na naka-derby sila, kung saan sila naka-derby mga idol no. Doon natin sa MS Giant mga idol. Ito pagpaglanto mga idol na talaga napaka-solid 1-1. Alright, talagang napakaganda ng speed ni Giant mga idol. Nag-1-1 si Giant kayo mga idol no, sa Carmen, Pangasinan. Alright na yung pangalawa natin mga idol no. Yung pangalawa natin mga idol, ano, pangalawa natin na naka-derby mga idol no. Ang galing mga idol, ang napakagaling talaga mga idol, napakagaling ng hula natin mga idol no. 1-1 darating si Giant. So yun na nga ano, at napakalaking ibon na ito mga idol no. At ito nakawala yung ano mga idol, yan kung nakapansin nyo mga idol no. Yung ano, yung sumalpok sa ano mga idol, yung sumalpok sa ano, unang training ng BBC mga idol no. Ayun mga idol, wala nang huso yan mga idol, pinutulang ko ng huso mga idol no. Short pick na siya mga idol no, nahirapan siya kumain. So kaya kailangan special yung pagkain niya na ikukulong ko siya sa isang kulungan na nag-iisa lang siya at maraming pagkain para makuha niya yung mga pagkain na kakainin niya. Yun ang ano, at yun, sa labas na pinalabas ko mga idol no.
Yun na nga na, para mainit-inita naman siya. So yun na nga mga idol, no? Second bird mga idol, yung gray seal natin mga idol, no? Yung gray seal mga idol, ayun na siya mga idol, oh. Umikot-ikot pa mga idol. Ayun na yung gray seal natin mga idol, no? Ayun na nga mga idol na, pero 823 na mga idol, pero okay lang yan mga idol, no? At yung second bird pa rin siya mga idol dumating. Ayun na, nagbi-victory na mga idol, buwabato na mga idol. Ayun na, ayun na, ayun na. Nice one. Nice, no? Ayun na mga idol, no? At 823 mga idol, dumating yung natin. Pero ba't tuwing dating niya mga idol, no? Para siyang pilay. Tuwing dating niya mga idol, para siyang pilay mga idol, no? Yun na nga mga idol. So, second bird natin mga idol, no? Second bird si Gray Seal mga idol, 823. Yun na nga, no? 1,000 pa rin speed dito mga idol. Yun na nga, no? At yan talagang pinahanga tayo ni Giant mga idol, no? Talagang dumating sa oras na ano, na gusto natin mga idol. 8:17 si Giant mga idol, no. So let's sabangan pa tayo ulit mga idol, no. At may dalawa pa tayo mga idol na hindi pa nakakadating mga idol, hindi pa nakakarating. Sabangan natin dalawa natin mga idol, no. Blue bar tsaka yung white natin mga idol. Ayan, parang white gray seal din mga idol, no. Yun, naabangan natin mga idol. So yun na mga idol, no. Ito na mga idol, ito na yung white natin mga idol, no. Ayan na siya mga idol, no. So yun na mga idol, no. Ayan ang white natin mga idol. Eto na nga siya mga idol, no. Ayan na, dumating yung pangatlo natin, pangatlo. 826 mga idol, no. Ayan na, ayan na, ayan na. Alright, so ayan na, 826 mga idol, no. Ito yung sanay sa liparan mga idol, wala mang kahingal-hingal to mga idol, no. Ito yung ano, baka tumukod yun na to mga idol, no. Walang kahingal-hingal, no. Walang kapagod-pagod. At yun, papasok na siya mga idol, no. Ayan na, oh. Ayan na. Ayan na mga idol, no. So ito na nga mga idol, yung pang-apat natin mga idol, no. Ayan mga idol, yung natin, yung mukhang breeder natin yung mga idol, nakawala mga idol, no. Ayan, ilagyan natin para siya sa ano, sa Ivory. Mga idol, no, yung breeder natin nakawala kahapon mga idol. Umuwi mga idol. Ay yung breeder natin mga idol, no. Ay mga idol, nakuha natin sa Maynila yan mga idol, no. At yun na nga mga idol, no. Wala mang viewing yan mga idol dahil sa yun nga, dahil sa andun siya sa loob yung ano nila. Nakawala kahapon mga idol, no. So dito duman sa gate niyan mga idol, no. So dyan duman kahapon mga idol, no. So yun na nga mga idol, no. Nilabas yung pares niya mga idol. Ayun sa Ivory. Ay yung blue bar na yan, pares niyan. Yan nga mga idol, no. Pumasok ka. So alright na yung ano, yung breeder natin, sana umuwi, pumasok siya mga idol, no. Yan ang mga idol, no. At yun, kahapon pa siya, paikot-ikot ng kahapon mga idol, no. Kahapon siya nakawala. Ayan, nakikita niyo ni pares niya. Ayan nga mga idol, no, pumasok ka. Ayan, no. Ayan, no, galing Maynila yan mga idol, yung breeder natin, no. Ayan, galing sa tropa. Na nakikita niya na yung paano niya, nakikita niya na yung pares niya. Yung ano. Na di nalalayo yan dyan, dyan na lang yan. Nice one mga idol. Ito na mga idol, pumasok yung breeder natin mga idol. Ay, alright. Akala ko mawala na siya, no. Sino mga idol, no. Ito na. Nakauwi siya mga idol, no. Yung kahapon na ano to mga idol, kahapon nakawala. Yung ano, umuwi pa rin siya mga idol. At yun yung pares siya, nilagay ko doon yan, yung pares niya. Ano, watcher na siya. Sino mga idol, no, kahapon mga idol, no. Nakawala siya rito mga idol. Ayun, sibong niya mga idol, oh. Ayun, oh, so ilalagay natin dyan. Alright, so kukunin din natin yung hen. Ayun, oh, kukunin natin yung hen. Mga idol, no, tatapusin na itong video na to mga idol, no. At yun nga, dahil sa sobrang init talaga sa taas mga idol. Ayun, 8:40 mga idol, no, so kulang pa tayo ng isa. Mga idol. At alam kong darating yun mga idol, darating yun mga idol. At syempre hanggang dito lang to mga idol. See you on my next vlog mga idol. Bye bye.